Children's Ministries leader pinagpala sa isinagawang Alive in Jesus workshop and seminar sa Southern Luzon Mission bilang paghahanda sa Bagong Sabbath Curriculum sa taong 2025. Nagbabalita si Gerson, Regente. Training and workshop isinagawa dito sa Southern Luzon Mission kasama ang mga CHM leaders. Ang Alive in Jesus Sabbath School Curriculum ay naglalayong magbigay ng kasangkapan sa mga magulang, tagapag-alaga at mga guro upang espiritual na pangalagaan ang isang maunlad na relasyon kay Jesus at isang pagmamahal sa kanyang salita sa buhay ng mga bata at kabataan. Gusto kong pasalamatan ang lahat ng local church CHM leaders sa kanilang patuloy na pagsuporta at pagsigurado na ang mga bata ay maturuan tungkol sa katotohanan at ganun din ang suporta nila sa bagong ilalunch na Alive in Jesus Curriculum. At sa lahat ng mga nananalangin, sumusuporta at nagbibigay ng kanilang panahon sa mga kabataan, sa maliliit at sa mga young people, we really thank you and may the Lord God bless you for what you do for the cause of Christ. Ang nagustuhan ko dito sa Alive in Jesus ay ka-focus sa ating mga kabataan. So dito sa Alive in Jesus, binigyan ng age-appropriate na curriculum yung bawat stages ng mga kabataan. Kaya ito ang napakagandang nagustuhan ko dito sa Alive in Jesus. At napakarami ko pong natutunan na umpisa dun sa 0 to 12 months, kung paano sila turuan at kung paano makilala nila si Jesus. Nasa umpisa pa lang sa kanilang kamusmusan ay maipakilala na natin ang Panginoon kung gaano niya tayo kamahal. Sa pagtuturo mo ay naandun yung love mo para sa kanila, yung sacrifice. Tayo bilang mga children ministry ay ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon ang mga batang ito upang sila ay tuluyang mapalapit sa Panginoon. In-invite natin ang ating mga CHM leaders na sila po ang maging frontliners para po sa mga bata sa kanya-kanyang mga iglesia at through the support of the whole church, ang ating mga pastors, ang ating mga elders ay nandyan po sila para may backup yung ating Adventist Children's Ministries, especially in the launching and implementing ng Alive in Jesus Curriculum for 2025 para masuportahan natin ang ating World Church para po sa bagong curriculum which is initiated by the Sabbath School Department. SLM Alive in Jesus, ready for 2025! Mula dito sa Southern Luzon Mission at may layuning makapaghatid ng mga balitang may dalang pag-asa, Gerson Regente nag-uulat para sa Hope Today in PUC News.